mga kamami! Hello mga kananay! Welcome back to my channel. It's Mommy Joyce, ang inyong kananay na kikay. Today, gagawa ulit tayo ng inspired makeup look and I consider this as my second Halloween makeup and yung unang ginawa ko is yung deer. So, kung hindi nyo pa napapanood, ililink ko na lang sa baba para mapanood nyo after this video. So, itong ang makeup look na gagawin natin is inspired by Maleficent. Alam naman natin and sikat na sikat si Maleficent kaya maraming gumagawa nito or gumagaya sa kanya. So, disclaimer muna mga kamami, hindi po ako professional makeup artist. Ito pong i-share ko sa inyo today is based on my personal preference pagdating sa pagme-makeup and hindi po tayo kagaya ni Leticia na magta-transform. Inspired makeup look lang po ito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to subscribe and click the bell button para updated ka every time na may upload ako. At sa mga kamami ko na gustong mag-makeup, just keep on watching.